Unting pumapata, hindi alam ang buhay. Ayokong ganito, mahal tingin mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng puso at nagmamakaan. Noon sa ka? Manong gadangoy-ngoy magkana sa mahinundan? Lagi kayo ay buhat. Humanil nakuha ang akong pagkababae. Iya akong gibiyaan. Labing na nasaktan sa mga alaala. Kahit nahuli ka, kahit pabilitin ka. Na maona na akong giingon. Sa una pa ko gaingon mo, nga kung mahigugma unta ka, pilia ang usa ka bulanon. Kay kaming mga bulanon, di jud mi antigo, mubidya. Di ka na naman kumikibo. Mga matay namumugto. Dama ko ang hinaing ng puso mo, ngunit di ka maawat dyan sa pag-ibig mo. Alam mong siya'y mayroong iba. Ahuaton magani na mo ng kabaw, ha? Arang dugaya mo magsabsab ng sagbot. Kana na hinoong budget? Soy! Unsa na inaas bulanon? Anong di man mo kabalo mo biya? Nangutana ka, manong hindi mi mo bidya og budget? Ang adtong buhol na puro rame bulanghoy, ube, kamote, tagsa rin taon may kakaon na ng bingka.